pwede anak. Walang gas yun. Eh di palagyan mo. Wala tayong pera. Hello? Due date na po ninyo ngayon. Isa ka pa? Pwede ba? Pupunta na lang ako dyan kapag may pambayad na ako. Nasaan po yung kotse natin? Ma! Ano? Magsalita ka! Ano? Binenta ko na. Ano ma? Bakit mo binenta? Mitch? JR! JR? Anong kailangan mo sa akin? Pwede ba tayo mag-usap? May trabaho ako. Mitch, busy ako. Nay, papasok na po ako. Sige anak, mag-iingat ka ha. Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige. Pare! O pre, ikaw pala. Kumusta na? Okay lang pare. Kailan ka ba nandito? Di ba sa ibang bansa ka nagtatrabaho? Matagal na ako dito. Hindi lang ako mabalik sa ibang bansa. Bakit naman pare? Wala pare. Tumatanda na tayo eh. Tsaka isa pa, mas inuna nila yung mga lokal kaysa sa mga dayuhan. Ganun ba? Isa ka na nagtatrabaho ngayon? Kilala mo ba yung classmate natin si Gladys? Oo. Bakit? Doon ako nagtatrabaho sa kumpanya niya. Talaga pare? Oo pare, mabuti nga, mabait yung taong yun. Bigyan niya ako ng magandang posisyon sa kumpanya. Mabuti naman kung ganun pare. Ikaw pare, saan ka nagtatrabaho ngayon? Nako, dyan pa rin. Nagbubukid. Ikaw naman, maganda nga yung trabaho mo eh. Siguro, sarili mo yung binubukid mo. Oo naman pare. Kaya kahit hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, may binubukid ako. Sige pare, alis na ako. Baka mahuli ako sa trabaho ko. Tsaka na ulit tayo mag-usap. O sige pare, kung wala kang ginagawa, punta ka lang sa bahay. Nandun lang ako. Sige pre, sakto bukas, day off ko, pupuntahan kita. Sige pare ah. Sige pre, para. Pare, Uy pare. Ayos ah. Halika, tuloy ka. sige. Halika pare. Upo ka muna. Pasensya ka na pare ah. Medyo makalat tong kubo ko. Ayos lang pare. Ah pare, ano gusto mo? Juice? Kape? Ano, pili ka. Alak pare. Saan ba pwede makabili ng alak dito? Doon lang, kay Laling Lydia pare. Pare, pwede ikaw lang yung bumili? Oo naman pare, walang problema. Pwede pare. Sige pare, tayo mo ko dyan pare ah. Sige pre. Oo pare, naalala ko yun. Grabe yung araw na yun. Ang daming tao nun, nakakahiya. Oo nga eh. Tsaka pala pare, saan na nga pala kayo ng misis mo? Wala na kami pare. May isang taon na kaming hiwalay. Ganun ba pare? Taga saan ba siya pare? Daga ibang bayan lang pare. Nakakilala kami sa ibang bansa. Kaya nagkamabutihan kami. Ang totoo niyan pare, meron pa akong kinakasama bago siya.
Iniwan ko siya dito. Pag pinagpalit ko sa kanya. Bakit naman naghiwalay kayo nun? Sobrang silosa kasi si Mates. Mitch? Sobrang pogi mo kasi pare kaya pinagseselosan ka. Hindi naman. Kasi nga, ang pinagsisilosan niya noon si Gladys. Gladys? Yung dati nating classmate? Oo. Di ba, sinabi ko na sa'yo na siya ang boss ko? Eh may asawa at anak na yun, di ba pare? Ba't niya pa pagseselosan? Hindi ko nga alam pare. Bakit galon si Mates? Hindi ako pagkatiwalaan. Alam mo pare, ikaw lang ang makakasagot dyan. Alam ko namang checkboy ka dati. Noon yun pare. Pero ngayon, nagbago na ako. Ganyan talaga ang mga babae pare. Kahit wala silang pruweba, nasa isip na nila yun na may ginagawa tayong mali. Iba si Mates pare. Sobrang tapang. Lahat ng gamit ko, hindi niya binigay. Naghirap ako nung araw na yun. Sinabi ko sa sarili ko na kakayanin ko. Kaya bumangon ako ulit. Tama yan pare. Ang bahay lang yan. Kung di ka niya kayang respeto, huwag mo nang pilitin. Alam ko naman pare. Alam ko naman na mayroon akong pagkakamali sa buhay ko. Ito na siguro yung karma ko. Kaya kung ako sa'yo pare, mag-focus ka muna sa trabaho mo. Nandyan naman yung nanay mo eh. Gawin mo siyang inspirasyon mo. Tama ka dyan pare. Para hindi na i-stress si nanay. Hindi mo na ako mag-aasawa. Darating din yan sa'yo pare. Kung may nakatadhana naman para sa'yo, darating din yan. Oo pare. Wala mong nasa isip ko yung mga babae. O pare, ano nga muna natin pag-usapan yan. Kano sahod mo dun pare? Baka malaki sahod mo dyan ha. Trabaho mo. Sakto lang pre. Paano kaya ito? Pati pambayad ng kuryente, wala ako. Mabuti pa sa ibang bansa, madaling kumita. Ma! Ihatid mo nga ako sa bahay ng barkada ko. Nagyayaya kasi sila sa akin. Hindi pwede anak, walang gas yun. Eh di palagyan mo. Hindi pa nga tayo nakakabayad ng kuryente. Dahil wala tayong pera, gas pa kaya? Ano ba naman yan? Pahingi na lang ako ng pamasahe. Aalis na ako. Ano ba, Rysel? Huwag mo na nga dagdagan ng problema ko. Pumirmi ka na nga lang muna dito sa bahay. Ano ba yan, ma? Naghihintay na sa akin yung mga kaibigan ko. Tigilan mo nga ako. Sa halip na tulungan mo ako para mabawasan ang problema ko, lalo mo lang ginugulo ang utak ko. Nakakainis. Lalo pang dinadagdagan ang init ng ulo ko. Sino naman kaya ito? Hello? Ma'am, due date na po ninyo ngayon. Kailangan nyo pong magbayad. Isa ka pa? Pwede ba? Pupunta na lang ako dyan kapag may pambayad na ako. Nakakainis talaga. Ma! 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 Bakit? Nasaan po yung kotse natin? Bakit wala po sa labas? Ma! Ano? Magsalita ka! Binenta ko na. Ano, ma? Bakit mo binenta? Ano nang gagamitin natin ngayon? Eh di, mag-jeep ka. O kaya tricycle na lang pagpapasok. Ano ba yan, ma? Hindi na ako sanay. At isa pa, bigay sa akin yun ni Tito JR. Huwag mo nga mabanggit-banggit sa akin yung pangalan na yan. Totoo naman ah. Yun na nga lang yung bagay na mahalaga sa akin. Binenta mo pa. Gibit na tayo, Rysel. Anong gagawin ko? Kung bakit mo naman kasi pinalaya si Tito JR, hindi mo naman pala kaya magtrabaho!
natin sisising bata ka? Eh, totoo naman, di ba? Kung hindi dahil dyan sa kakaselos mo, hindi tayo mahihirapan. Malaki ang naitutulong sa atin ni Tito JR, ma. Hindi mo ba naiisip yon? Bakit mo ginawa sa kanya yon? Hindi talaga magtatagal sa'yo ang mga lalaki, ma. Kung ganyan ang ugali mo. Wala kang alam sa mga pinagdadaanan ko. Ganyan ka naman eh. Eh, kasalanan mo naman talaga lahat. Sige ma, ituloy mo! Yan ba ang gusto mo? Para mawala na rin ako, katulad ni Tito JR. Rysel! Sorry! Rysel! Nay! O anak, papasok ka na ba? Opo, Nay. Papasok na po ako. O sige anak, mag-iingat ka ha. Opo, Nay. Nay, mamaya po, maaga akong uuwi. Samahan niyo ako mag-grocery, ha? Naku, mukhang sasahod na yata ang anak ko ah. Opo, Nay. Mamaya po. Pagbutihin mo pa ang ginagawa mo anak, para may pagmamalaki ka sa babaeng nananakit sa'yo. Galon na nga po yung ginagawa ko, Nay. Sige na anak, baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Sige po, Nay. Mitch? JR? JR! Hanggang ngayon siguro, hindi pa niya ako napapatawad. Bakit ayaw niyo sagutin? Sagutin mo na please, JR. Bakit pa kaya tumatawag? Bahala siya. Ang kulit naman niya. Hello? JR? Bakit? Anong kailangan mo sa akin? JR, pwede ba tayo mag-usap? Para saan pa pag-uusapan natin? Yung tungkol sa atin. JR, patawarin mo na ako sa nagawa ko sa'yo noon. Mitch, matagal na yon. Oo, pero sana mag-usap tayo ng personal. May trabaho ako. Mitch, busy ako. Ganun ba? Sige, pag may time ka na lang, dalaw ka minsan dito. Susubukan ko. Bye. Nay, ano po? Saan ka galing anak? Doon po kila Mitch. Ano? Nagkabalikan na naman kayo?
Hindi pa, Nay. Pero okay naman kami ngayon. Hindi ka na nadala, JR. Ilang beses ka nang pinalayas ng babaeng yun. Nay, hanggang ngayon pa kasi meron pa akong nararamdaman sa kanya. Lintik na pagmamahal yan. Ang manhid mo. Nay, ayokong tumanda na walang kasama sa buhay. Oo nga. Pero piliin mo naman yung taong irerespeto ka bilang tao, anak. Sige po, Nay. Papasok muna ako sa kwarto. Ano kayang ginawa ng babaeng yun? Kung bakit ganun na lang ang anak ko sa kanya? Mano po, ma? Kaawaan ka ng Diyos. Halika, maupo ka. May sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba, nagpunta dito ang Tito JR mo. Kayo na naman ba, ma? Hindi pa. Pero, papunta na rin sa ganon. Mabuti hindi pa nadadala sa ugali mo si Tito JR. Anak naman, alam kong mahal ako ng Tito JR mo. Kaya, hindi niya ako matitiis, no? Ay nako, ma. Pag yan nauntog, wala nang babalik ni Tito JR sa'yo. Bakit? Mahal ko naman siya. Oo nga, ma. Pero iba pa rin yung ginagawa niyo sa kanya. Pananakal na po yung ginagawa niyo. Sige na po, ma. Papasok muna ako. Magpapahinga. Basta. Kailangan bumalik sa akin si JR. Hindi ako titigil hanggat hindi siya bumalik sa akin. Hindi ka. Hindi ka, pasok ka. JR, alam na ba ni Nanay Lisa na nagkabalikan tayo? Hindi ko pa nga nasasabi. Bakit? Ayaw na ba niya ako para sa'yo? Hindi naman sa ganon. Nasaktan rin si nanay sa mga nangyari sa atin. Ganun ba? Sana mapatawad niya rin ako sa mga pagkakamali na nagawa ko sa'yo noon. Hayaan mo. Matatanggap din niya ulit. Sana nga. Sige, mates. Muna na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay. Ayaw mo bang dito na lang matulog? Tsaka na lang siguro. Sige na, muna na ako. Sige, mag-ingat ka. Unti-unti ko na ulit makukuha ang loob mo. Nay, mano po. Saan ka galing, anak? May piyuntala lang po ako, Nay. Ganun ba? Kumain ka na doon, anak, sa kusina. May niluto akong ulam. Busog pa ako, Nay. Mukha nga. Siguro kumain ka sa labas, no? Kaya nabusog ka. Sige po, Nay. Baban niyo muna ako. Si Mitch. Hello, mahal. Nasa bahay ka na ba? Hindi ka kasi nagchat-chat sa akin. Nay! Ano bang nangyayari? Sino bang kausap mo? Hello, mates. Mamaya na lang. Tatawagan kita ulit. Nagkabalikan na naman kayo ng babaeng yon? Nay, hayaan nyo na kami. Nagsorry naman sa akin si Mitz eh.
Ganun na lang yun? Magpapauto ka na naman sa babaeng yun? Hindi naman sa ganun, Nay. Nagmamahalan naman kami. May mga bagay lang talaga na hindi kami kakaintindihan. Bahala ka nga sa buhay mo! Nay! Nay!